Kailan pa slip disc mo, te? April 29 last year po. Ngayon, ano na lakad mo yun na biomechanics ka at saka na alignment ka? Mas gumaan po yung Ay, lakad mo. laban ko. Ano pinag-iba, te? Taga saan? Sige, diretso, te. Sige. Oh, ano? Ano pa masasabi mo? Diba? Ganda rin lakad ko. Maating talampakan. Oh, diba? Hindi masakit kayo. Oh. 1 year mo na sakit yan. Taga saan kayo? Pandakan po. Pandakan, Manila. Yes. Anong araw? Ang oras ngayon? 11? Yes po. 30. Sabihin na natin, ang June 27, 2023, 11 p.m. na. Okay na. Ganun kate. Ano pinag-iba? Wala, kaya lang. O, di ba? Kaya na? Nawala yung nandito. Masakit dito. O, di ba? Sa'yo. Bababa rin yung manas mo. Manas nente. Oo. Oh. Kaya rin, hirap pa, diba? O, biomechanics yan at saka alignment. Bye-bye. Thank you, ako. Salamat din. God bless. Kay Papa Jesus kayo magpasalamat. Bye-bye. 1 year na natin, no? Totoo naman sinabi ng doktor, ang sakit mo ay Ano? Lumbar. lumbar. Slip disc. At saka, mayroon pa yung fat disease. O, palm disease. Yan ang sakit ni ate. Bye-bye. 1 year ang gamutan. Thank you. Pero inabot ba ng 1 year? Hindi pa po tapos. Hindi, dito inabot ba ng 1 year? Oras lang. Oras lang. Seconds nga lang. Ikaw, isang taong ka na nagpapagamot, di parang gumagaling. Saka marami na siya napuntahan. Marami na? Taas mo ng una niya, te. Ate, taas mo yung una niya para yung dugo niya hindi pa nakaablan. Bye-bye. Thank you. Okay, okay.